Tingoog City. So, kasi bibisitahin namin yung puntod ng lolo ko at yung papa ko. So, first time ko dito sa HMR. Hindi ko alam kung pwede mag-vlog pero medyo mahal pala. Medyo mahal pala. Eto na kulay yung gusto ko. Mubo lang, no? 29,000. Hello guys! Good morning! So shaky na naman ito. Good morning! Dito. Hi pa, good morning! Sa Taka lang. Pupunta kami ngayon sa nakalimutan kong dalhin yung aking monopod eh. Shaky na naman ito. Pupunta kami ngayon sa sa Tingoog City. So, kasi bibisitahin namin yung puntod ng lolo ko at yung papa ko. So, bibisita kami. Dapat matagal na namin itong ginawa. Pero, ngayon lang kami aalis. So, ayun yung aking mag-ama. Gapo-gapo ni Hagrid. Hi, Gapo. So, lakad lang kami kasi walang jeep. Pero, okay na rin kasi umaga pa naman. Dapat, kanina pa kaming umalis. Pero si Papa so, diba, naumagahan na. Pero okay lang kasi today pala is Sunday. Today is October 5 pa, no? Sunday. 7? Aha. 7 pala. Sorry naman. O, ayan. Mag-comment na naman, ha. Bakit lagi ko nakakalimutan yung petsa? Yun. Sunday, day of the week. Monday, Tuesday. Sunday, Ay, Sunday. Sunday man. Okay. So, samahan nyo kami. Sama kayo pupunta ngayon. Mag-ano lang kami, mag-van kasi pag bus medyo matagal. Ha? Benito? Ha? Ito pa. Ay, kaning, pwede kaning... Regular lang. Regular lang. Isa lang, ka na lang. Ay, crema de leche na lang. Ha? Crema de leche. Prima diretso. Hi! Ayan. Uy, gingan naman na. Wow, ang bilis. So, ayan guys. Kumakain kami ngayon. Lagi ko, ako mo lang maghungit. Kami sa Mang Inasal. Ha? Wala pa nakapano, inom ng spread. So, ayan. Dito tayo sa Mang Inasal guys. So, dito kami kumain. Pero, mamaya tayo magchita dahil gutom na kami. So, hi anak. Hagrid. Hi. Ayan. Stop, go, Ahos. stop, go. Tayo sa Pure Gold. Hello guys. So, ayan, narating na kami dito sa Cagayan. Dito sa aming And pupunta tayo kasi merong HMR dito. It's first time namin. First time dito sa Cagayan pa, no? Na may HMR. Sa Manila ko lang doon nakikita yung mga vlogger. Pero ngayon puntahan natin. So, dito guys. Dito sa loob ng Pure Gold. Ayan siya, HMR. Okay, so, personal fan. Folgers. Classic roast. Mahal pa din. Ha? Kaya nga ni. Eto na kulay yung gusto ko. Mubo lang, no? 29,000.
medyo mahal pala. Medyo mahal pala. Pero sale daw sila kasi bagong bagong open. Pero parang mahal pa rin. Mahal pa rin. Kung lawas. Ang ganda oh. 4,000. Ito 3. Plus study table na ko. Study table. Ay, meron ding artificial grass. Mahal siya, te. Wow! Big kayo. Magkano itong gato? Laki naman ito. Aman. Kapit na. Ang green. Ano man ako yung mga grass. Wow, 319 rin lagi. May spin map dito guys, 319. Yan lang. Ito. Pala. Second hand. Hagrid. Ayaw, ayaw. Alin na? Kasi meaning sa HMR. Bawal mag-sit down. Bawal. Printer pa oh. Okay. 3,000 pa. 4 na di ay. Tako mong good siya. Kani 3. Kani pa oh, nice lagi ni pa. Nice ka na? Guys, karating na kami. Anong oras na? Mag-alas 7 na. Off ko muna, maingay. And, ayun. Medyo nakakapagod, te. Pero, may mga puti pa akong naiwan kanina sa... Nung umalis kami, maaga kasi kaming umalis. Pero... Dito in the alaya. And then... Ganina, yun nga, pumunta kami sa HMR kasi first time ko mag-HMR. Nakikita ko lang yun. Hindi ko alam kung anong meaning ng HMR. Hindi rin ako nag-research. Pero nakikita ko siya sa mga thumbnail sa mga YouTuber. Pero hindi ko rin pinapanood kasi hindi ako interesado. Kasi nga, walang mga HMR dito sa amin. Pero yun. Yun yung pinakauna-una ng HMR dito. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam kung mga second hand na ba yung ibang item. Kasi may mga item doon na parang... Meron naman iba parang brand new naman. Pero parang mga second hand. Ganun ba siguro talaga? Leave comment down below guys. Hindi ko talaga alam. And eto, bumili kami ng bibingka. And 25 pesos ang isa. Yung isa binigyan namin kay mama kanina. Kasi pumunta kami doon kanina. May hinatid lang kami kay na mama. So bumili kami. Kanina kinain namin yung isa, snacks. And masarap siya, in fairness. So, ayun. May nakita akong printer kanina, pero sabi ni Papa hindi daw niya bet yun. Pero maganda naman siya, parang maganda naman. And, bukas,
Si Papa, may biyahe si Papa. So, kami lang din dalawa dito ni Hagrid. So, ayun, yun lang yung mga kaganapan. And hindi kasi ako nag-vlog doon sa sementeryo kasi baka may mga ayaw makakita sa inyo. So, hindi na ako nag-vlog. Pumunta ako sa papa ko and yun sa lolo ko. Yun lang yung, magkaiba kasi yung sementeryo nila kaya medyo matagal kaming nakauwi. Kasi dalawang ang sementeryo. But anyway, at least na tapos na yung aming kasi dapat August pa kami pumunta pero ngayon na talaga nagkapanahon. And ayun, wala akong masyadong vlog today pero yun lang sa HMR yung pumunta. Talagang gusto ni Papa pumunta, medyo mahal lang yung mga gamit doon, yung sofa. And mas malaki pa yung sofa namin na, in fairness. Hi! Mas malaki pa yung sofa namin, pero yun yung price doon. Pero parang masarap siya higaan at maganda yung kulay niya. Parang na-vlog ko ito yung 29,000 ata yun, 22. Basta nasa mga 20 plus yun. Medyo mahal siya, te. Kaya, medyo mahal talaga siya, in fairness ha. Mahal talaga siya. Hindi ko masyadong bet yung mga gamit sa HMR. Hindi ko lang alam sa inyo, sa Maynila kung magaganda yung mga item. Pero parang hindi ako interested dun sa mga item nila. Ayun. So, ayun lang. So, magpapaalam na lang ako dito guys ha. Kasi medyo gabi na and gusto ni Papa matulog kasi bukas maaga din siyang aalis. Pahawi buhok pa talaga eh. Ang init. So ayan, nakapag-half-bath na tayo guys. At nakaitim pa rin ako. Para akong nagluluksa ngayon na. And ayun, magpapaalam na kami and mag-good night na rin. Kasi tutulog na kami. And si Papa, medyo busy siya. Good night, Father. Yes, guys. Si Hagrid, ayun, pwede mag-phone kasi today. Kasi today is so pwede siya mag-phone. And ayun, see you in my next video guys. Paalam!